Yun mga kaibigan, magandang hapon sa inyong lahat. Ngayong araw mga kaibigan, andito tayo sa sa ilog. Maglalamba tayo. Kasama ko pala ngayon yung Temple Garong, si Jinjin, yung camera woman. Si Buboy, hindi natin kasama kasi natutulog pa. Ang hirap gisingin. Tsaka si Tonton, nandun na. Tsaka si Aye. Maglalambat na sila. Yun mga kaibigan, tara!
Tapos, tatakpan na ulit natin siya. Tapos, pag kumulo, saka na natin lalagay yung vegetable. Yan mga kaibigan, lalagay na natin yung vegetable. Vegetable, ano to? Kangkong? Talbos kamote. Talbos wala. Talbos kamote. Talbos kamote. Wow, sarap ah. Mukhang masarap ah. Yan. Mukhang masarap. Yung mga kaibigan, Stonton, kasama sa Tingpay Garong yan. Nga, gasahan mo nga. Yan mga kaibigan, titikman na natin. Kung okay ba yung sigaw. Oh, sarap. Ayos! Okay ah. Paigarong naman, Ako nga, paigarong. ako nga. Ako nga. Tingnan nga natin kung okay yung luto ni Jinjin. Kunin natin. Sarap guys. Hmm. Ang sarap! Okay talaga sariwang isda mga kaibigan. Okay talaga yung luto ko. Sarap magluto si Jinjin ah. Hmm. Minsan Oh. lang kaya masarap. Okay na okay. Oh. Panis. Yun. Yun mga kaibigan. Wala pa to, dito mananalo sa akin. Hanggang dito na lang yung video na ito. Sana napagbigyan namin si Ranelo Ritual sa kanyang request na katsingkok. Yun mga kaibigan, maraming salamat sa mga sumusuporta sa Team Paigarong at sa susuporta pa. Maraming salamat na rin. Huwag niyo kalimutan mga kaibigan mag-like Share and, and subscribe. subscribe.